You. Hi guys! Welcome to my guys! So yun, yung gagawin natin today is meron tayong ping pong ball and merong bala ng Nerf Gun. Tapos ipapasok yung ping pong ball sa taas. Tapos ayan, ganyan siya. Tapos nakapatalo sa lamesa. Meron tayong 8 ping pong ball and meron tayong 2 gun. Kada gun na yan, merong 6 bullets. So, kung sino yung pinaka-konting points o pinaka-konting bola tinamaan, siya ang leader ng tatlong panalo. So, ngayon ko na, kasi yung pinaka-konting points, kami tatlong bibigyan ko leader. Hindi na palit lang lahat gagawin niya. So, yun. Start! So, ayun, bago kami mag-start sa video na ito, magkalimutan mag-subscribe, like, at i-share ang video na ito. Yes, video ko na. Ay, panis is sweaty. Wow! Every bullet counts. Proud of you. Nice. Yes. So, ayun, meron siyang isa, 1 point. Yeah, Nice. Nice. Double kill. Nice. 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 Lumalapit pa! Yay! Malay mo, biglang magbanda yan. Nice. Nice. Kinakabahan ako parang nanganganib ko yung buhay natin. Inuruan na dala! Nag-practice! Nice. Ano ka na kasi mga team kaya dyan, di tayo mapatalo. Dapat walang zero.
Four, three, two, Nice. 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 So this is the final round. Nice. Ako maglagay sa inyo, makisumunod kayo sa akin. Sumunod kayo sa akin, ako yung nagbigay sa inyo. Nice. Nice. So yun, ito na yung consequences sa mga pinagagawa namin. Tigda-dalawang dare kay Jay. And then sinod, tigda-dalawa sila mamimigay ng dare sa akin. So bali meron ako 6 dares, meron din siyang 6 dares. Kuha ka na lang ng bawang tapos kainin mo. Ay, isa ka pang kainin mo. Diba, simple lang? Mukha din yan! Pangalawa ba? Inom ka na rin toyo. Yun na lang yung inumin mo pagkatapos mo kumami ng bawang. I don't want to. Marami akong lipstick dun eh. Papagandahin natin sila. Papagandahin natin sila. Sige. Aayusan kita. Sobra. Maayos. Lipstick lang ang kakta. Walang kilay, walang pulbo, wala lahat. Lipstick lang. Papagandahin natin siya. Second dare. Roll yun mo siya ng scotch tape sa mukha. Meron po paminta. Ulos na sa Ay, Rocky. Uy! Ala! Kosila. Paminta na kasi pa! Again, dare niyo na ang ate buwan niyo. Wala ka. Wala ka rin talaga sa pulis. Ano ba gusto ko na Joke. Ayoko na! Char! Ay, namatakalan sa yung nalilinisan niyo. Kami mo. Tatanggalan niyo pa kayo, ha? Ketchup na lang sa mukha. Nakawawala siya. Ang aking second kay Gwen ay yung manghang. Makikita niyo ako kainin niya. Kasi may natirang kanin kanina. Kumain tayo. Oh. Tapos may nakita akong toothpaste sa CR. Wala, ang binuli. Wala naman ang toothpaste. Sa akin na isa subo lang. Lagay mo yung toothpaste na. Gago, so masarap. Kainin mo. Diba? Last year, gagawin yan kasi sa mukha namin yung red tsaka black na marker. Gagawin namin yung dare namin. Let's go! So ngayon, nakikita niyo to. Ito yung mga kakainin nila. Okay, dare So, so, kakainin niya yan. Kamuyain, palunin mo kayo. Dare yan. Tapos ang gagawin yung tubig, yung toyo. Basic. Wow! Hindi kasi favorite ko to eh. Ay, favorite naman pala. Pangit ang lasa niya. Favorite mo? Oh, naluluwa! Ang sakit yan dito.
Hindi. Ayoko na. So yan, tatalo na siya. Goodbye, Gwen. Go na! Ayaw mo yan! At wala kita! Wala kita! So yan, sana nag-enjoy kayo. I'm Kia. I'm Gwen. I'm Shermie. And we're from